Yo, yo, yo! What's up, Pilipinas? Kamusta po kayo lahat? So, nagbabalik Miko TV. So, nandito ako ngayon para i-reveal yung ginawa kong content ng Kalutan na Dalan dito sa Dagupan City. Ngayon ko pa lang siya may upload kasi sobrang dami kong ginawa ng mga nakaraang araw. Syempre, may mga kailangan po tayo talagang priority na kailangan nating unahin. Kung mapapansin mo, napakaraming tao naglalakad. Papunta na po sila sa may C5 Devenencia Road Highway. Dito lang po yan sa may A.V. Fernandez West, Dagupan City. Hindi mo na talaga mapipigilan yung mga ganitong kaganapan dito sa Dagupan City. Hindi papaiwan ng mga Dagupenyo pagdating sa fiesta ng Dagupan City. Todo support yan sa event dito sa Dagupan. Kaya dito nyo mapapatunayan na iisang lugar, iisang Dagupan, iisang Dagupenyo. At ayun, nakarating na rin po tayo sa parking lot ng mga lola at lolo ko. Dito po tayo magpa-park ng ating Ford Mustang. Yun, nung nakita ko tong lolo ko, parang hindi yata tayo makakaligtas. Talagang mapapatagay din tayo dito. Nice. Tama nga ang hinala ko, once na may ganitong event dito sa Dagupan City, meron ding event dito sa harap ng bahay ng mga lola at lolo ko. Sana all. A few moments later. At syempre, hindi na natin patatagalin yan. Kaya kapag binigyan ka ng tagay, tagayin mo. Kapag hindi ka naman binigyan ng tagay, magtampo ka, tumiyak ka na doon, umuwi ka na sa inyo. At yun, nung napagbigyan natin ng tagay ang aking lolo, nako, tuwang-tuwa. Gusto niya na akong umupo doon, pero talagang hindi pa pwede kasi kailangan natin gumawa ng content at nang makatin tayo sa Bangus Festival Kalutan at Dalan. Kung mapapansin nyo, itong lugar na to sa A.V. Fernandez West, dito po ako lumaki. Dito nyo rin po matatagpuan yung studio ni Sai Zacarias na kung saan dito po nagpunta yung mga Pangasinan vloggers tulad nila Kabalayan Negs, sila Ponsiana, Biyahe ni Jordan, Joms Doria, Papa G's at Mami Casey. Saludo po ako sa mga vloggers na yun dahil sobrang sisipag po talaga nila. Sila din ang dahilan kung ba't din ako nagsimula mag-vlog ngayon dito sa Dagupan City, Pangasinan. Kaya maraming salamat sa mga taga Pangasinan vloggers. Grabe, sobrang solid ninyo. Sobrang sarap nyo panoorin. Sobrang saya nyo panoorin. Kaya maraming salamat, guys. At ayun, guys, nandito na rin po tayo sa tapat ng 1P Guadis Elementary School. Dito po ako graduate nung elementary ako. Kaso nga lang, nung hindi na kami yung nag-aaral dyan, dun na nila nilagyan ng open gym. Grabe, nung time na panahon namin, wala talagang mga ganyan. Mapapasana all ka na lang talaga. And of course, maraming salamat po sa lahat ng mga naging teacher ko dyan mula nung graduate ako ng elementary. Kilala kong kaliskis mo, oy. Gago! At yung nakikita ko na parang kinita ko na. Nakita ko na rin ng mga tao na nagdadagsaan dito sa may papunta sa may Dagupan City. What? Gago! At ayun na nga, nandito na po tayo sa may tapat ng NBI Babaliwan. Dito pa yung pinaka-entrance ng Kalutan na Dalan 2023. Woo! At habang nagbablog ako, biglang may nangyaring aberya nang hindi mo inasahan talaga. Kaya mapapansin nyo to. Siyempre, kapag na-fall, saluhin mo at yakapin mo na mahigpit ng makomfort sa'yo. Sana all. Kung napapansin mo, itong lugar na to, ang pinakamasarap na tambayan tuwing gabi. Grabe, sobrang sarap talaga tumambay dyan. Napakasariwa ng hangin dyan. Nung mga bata kami, dyan kami nag-slide, dyan kami nakatambay, dyan kami naghahabulan. Di totoo yan. Bola lang yan. Ito na nga yung kaganapan dito sa Kalutan na Dalan. Talaga nakikita ko ang mga taong taga iba't ibang lugar, iba't ibang muka. Kaya shoutout sa inyo lahat sa mga taga Dagupan, sa mga taga Pangasinan, sa labas ng Pangasinan. At salamat sa inyo, dumayo pa talaga kayo dito sa Dagupan. Ganito ba namang kalaking event? Naku, hindi mo talaga palalagpasin yung ganito. At ayun, napakalapit na rin po natin sa pinaka-entrance talaga ng Kalutan na Dalan. Ipapakita ko sa inyo, yan po, no entry. One way only, para sa tao lang po ito. Hindi po pwede ang mga sasakyan dyan. Kaso nung nandyan kami, parang maraming sasakyan sa gilid, kaya napakaganda. Pwede ka rin magdala ng lamesa mo, pwede ka rin magdala ng jowa mo, pamilya mo, kaibigan mo, kahit sino pa man, okay na okay at welcome na welcome po kayo dito. Ganyan po, pinaganda yung event dito sa Dagupan. May napansin akong kumakanta pero hindi ko naiintindihan yung kinakanta kaya sinama ko na lang siya sa video natin. Sama din silang foreigner na that time kaso hindi ko na nakunan ata. Sa mga nakapunta ng Kalutan na Dalan, sigurado nakita nyo yan, kaya shoutout na rin sa inyong lahat. Nung nakita ko yung ganun pa welcome dito sa Kalutan, grabe, na-excite na rin ako, kaya sabi ko, ano kaya pwede kong gawin para rin ma-hype ako kasi grabe pag mga ganun talaga na-hype din ako. Tignan nyo. What's up? What's up? Bangus Dagupan! At
At napansin ko tong Double D na to, talagang napakalupit din nila. Sinabay talaga nilang kanilang negosyo dito sa Kalutan na Dalan. At sa mga nangangailangan ng electric scooter dyan, guys, PM nyo lang po sila dito sa kanilang page. Yan po yung page nila. PM lang po kayo dyan, guys. Sobrang lupit po ng mga scooter nila. Sobrang solid po talaga. Marami nga ako nakikitang nakaganyan dito sa Dagupan. Grabe, ang cool lang nilang tignan. Grabe ba? Pamalupit niya, nandito lang din sila sa tapat ng stage. At habang nakikinig ako ng banda, kasama ko naman ang aking pinakamamahal, ng aking pinaka-baby Kels, my love so sweet. At nagpatuloy na rin po kami sa aming paglalakad kasi wala pang kumakanta sa stage na yon. Habang naglalakad kami, napapaisip kami kung tutuloy ba kami o hindi. Sa dami ba naman ng tao? Siyempre, shoutout din po sa lahat ng mga Kappa Epsilon. Mabuhay po kayong lahat. God bless. Kung naubusan ka naman ng pulutan, pwede ka rin naman bumili dito. Napakarami kang option dito sa Kalutan na Dalan. O syempre, hindi magpapahuli ang ating mga bombero, ang mga ating kapulisan. Saludo po ako sa inyong lahat, mga sir. Pero mas sasaludo ako sa taong ito. Syempre, mahal ko yan eh. At nasa kalahati na nga tayo ng event. Dito na yung pinaka-excite talaga. Lalo na kapag narating mo na yung stage, Nako, nandun lahat ang pinakamalulupit na banda. Alam nyo ba guys, to gustong gusto kong umaten sa ganitong klase ng festa. Kaso nga lang, itong mga oras na to parang babalik tayo ng bahay kasi parang may nakamiss sa atin. Pansinin nyo mabuti. Mama. So yun guys, uuwi muna kami for the meantime kasi kailangan natin kunin si Kendall Colen. Umiiyak siya sa lola niya kaya tayo nag-isuko kay Kendall Colen. So gusto mo ako dito, Kendall? Isipin mo yon, nasa kalagitnaan ka na pero napauwi ka pa. Wala, ganun talaga ang buhay. Syempre, may pamilya na tayo kaya kailangan natin mas unahin ang ating pamilya. Itong Bangos Festival, yearly naman po itong nagaganap eh. Pero yung oras na para sa anak mo, minsan lang po yan dadaan sa kanilang buhay. Lalo na kapag baby pa sila. Kaya napagpasya namin ni Mami Rochelle na umuwi na lang para naman next year kasama na rin natin si Baby Kendall. Tayo mga ganun naman talaga dapat. Kailangan natin unahin ang ating pamilya. A few moments later. So ayun guys, hindi kami natumuloy dyan sa may Kalutan na Dalan, pero nakapunta kami pero hindi nga lang kami umabot sa mismong lagpas ng ng terminal dyan sa may C5, yung ginagawang terminal dyan. Hindi na kami umabot kasi kinailangan po kami ni Baby Kendall Colen. Anong nangyari is umiyak siya. Yung lola niya hindi siya mapatahan kaya kailangan talaga kami makapagpatahan. Kaya ang ginawa namin ni Mami Rochelle is umuwi na lang kami para kay Kendall Colen. Ayun siya, umiiyak si Kendall Colen kaya hindi namin natiis. Siguro bawi na lang kami next year. Malaki na to si Kendall, pwede na siyang sumama. Or this time kasi hindi pa siya pwedeng sumama, baka kasi may stampede siya dyan. Diba? So hanggang dito na lang guys. At saka sa mga hindi natuloy yung plano natin na ma-meet yung mga vlogger ng Pangasinan tulad nila JP Bagtas, sila Papa G's, sila Caponsya, sila Biyahe ni Jordan, tsaka si Lino. Sayang hindi natuloy pero sabi ko okay lang, mas kailangan tayo ng baby. Babawi ako next time guys. So hanggang dito na lamang po. Guys, huwag niyo pong kakalimutan suportahan ng mga Pangasinan vloggers. Maraming salamat po sa inyo guys. Yeah, Miko TV nga po pala. Suporta na po kayo sa akin. Please like and follow mo na rin ang aking page at saka mag-subscribe ka na sa ating YouTube channel. Yeah, thank you. Bye-bye. Bye-bye, Kendall. Nice.